Hello, what's up mga ka-cares? This is Kuya Marge, ang inyong gwapong caregiver sa Cebu. So, for today's vlog, gagawin natin mga cares is unboxing challenge tayo. Asa ko sardinas, Marge? Mag-unboxing challenge tayo ngayon, no? So, napakalaki niya guys. I thank you so much pala sa magbigay nito. Sa nagbigay nito, so siguro i-message na lang kita. Thank you so much for anyway, I don't know, I'm so very excited na guys na makita ito. So excited na makita na po ito. Ano to? Kaya let's go! Let's start na! So kanina nakakarating na to at talagang ano siya, worth. Bayad na siya. Dapat na nag-video, bayad na siya. Diba? So, my loves, kaloyan. So thank you so much. So 2K siya guys, 2K siya. So napakalaki nun. So give down yan to sa akin. I don't know kung ano ito. I am so very excited to open this, kaya ayos sa akin na mag-open this one. So, ayun. Pumatay ng alcohol. Parang lang tayo guys. Ang ganun ba, parang mag-DJ ka if you want to make it covers, song cover, so it's easy. Tapos may ano pa, may paring light pang ng, salamat. I love you so much. Love you so much sa iyo talaga. Guys, tingnan nyo naman. Ano kaya ito? Sa tingin mo, ano kaya ito? My God! Parang, ano yan? Hindi na. Ano ito? Saan man yung totoo yan ako? Tinan ko, biswila. Sa? Magpuan siya guys. Kanang, baka dyan ko niya anime niya. Baka dyan ko niya nakuha. Kaya siya ka na. Sana? Napaka, ano niya? Ano na, kasama niya ba? Ito. Parang bubonggos kong tools. Okay, parang kagawin sa akin. Pili ko makilyo sa nito nila. Laki guys! Laki! Laki oh! Tuon ko na ako sa stock na ito. Oh my God! Nakita ko na guys. Nakita ko na guys. So ayun no? Kasi naman, parang siyang headphone. Diba headphone? Oh my God! I'm so excited. And, yun na guys. Kita niyo naman isa siyang malaking mirror. Ano siya? I think it's ring light. So much na yun. Napaka-mabuti niya guys. Napaka-mabuti niya. Napaka siya tularan. Ito may TV. Ito TV. TV guys. Ano, laptop or ano. Ano. Mahal na kaya ako. Thank you so much. Thank you so much. Nakakagyan ko yung lalo. Made in China siya guys. Made in China. Kita niyo na naman diba? Made in China siya. But it's okay. Banaan ko kasi. So, natin ako. Oo, wala naman. Ayun na nga, guys. Ay, microphone siya, guys. Malaki na microphone. Tingnan nyo. Parang ano siya, microphone. Let's open this one. Thank you so much sa'yo. Nakakayak na itong gamit. Thank you so much sa'yo, Divine. I love you so much. Thank you so much. Nagiging exclusive. Talagang, naman siya. Nakakapakitaw mo guys. Tingnan mo nga naman. Oh my God. So, unboxing challenge. Tapos isi-sit up natin siya. Guys, ano? Para siyang ano siya, diba? Para siyang mic condenser guys. Mic condenser yung ng mga cares. Tingnan nyo nga naman ito. Mic gold mic. Parang nasa tawag na taghala tayo dito, no? Gold mic. The ring light. Thank you so much. Love you so much. Mahal to ha? For the first time, bibigyan niya ko ito. Pero may tiwala siya sa akin. Talagang gusto niyang magkaano ako Kanina lang siya nakarating guys. Kaninang umaga siya guys. So, ako, nagulat ako kasi may nag-order dito sa pinagtatabuan ko. Ayun nga naman. Basta po kasi ng game, may delivery siya. Si Margin daw, Margin. Yes. Siya 2-3. Wala. Yan, nadyo ko guys na. No, report tayo. Hindi yun, nadyo ko na. So, it's okay sir. Kaya bayad naman siya. Magbita. Magpan ako o ka ng picturean na daw niya for kanang buwan daw. Nadawat na daw ang item. Kaya ito ba yung name? Kung sa ligid na doon, wala ka lang remote na daw to. Nag-message silang din ganun ha. Ano po siya?
sa'yo. Paswerte ko na. May maging life pa na nalalaman si business. Ayan. Pagkaganda mo, yes, it's legit. Ayan, makinan ka na ka. Naman. Pinatutudan? Ako kumuha sa ito na. Ito yung sit up. Hindi ko alam. Comment down below po. Uy, may ano ka. Oh, may parang may nabasa sa speaker mo. Trapo. So, ang karat-karat na dito guys. Hindi ko alam kasi napakano na. Ay, nakita. Pamawalan na. Hindi ko alam dito. Napaka-support dito guys. Thank you so much talaga sa iyo. No? So, ayun, mag-ano na po kami dito.